agas kina po Jesus, kadamay di mauli balikas na. Nakapsat, pag-usag takman nga may kas, nagigi ang tao di puso, nagigi pambanag nga nagigi kapanunutan, nagigi may karinig na nagigi nga panakayanis kumanin nga mapanidjay kabugaw. Hindi aming nga relasyon kakabsat, hindi aming nga panagpamangada, alarin nila ka aw-awakan kayo ng separation anxiety. Alarin ito yun. Kaya parte yung kinatao kayo ito yun. Kaya kastabi di marinig na. Alarin separation anxiety, nadagsin tiriknas na pumanaw, ngayon kasapulan. Nadagsin tiriknas na kuwanan na dahil division kayo, hindi sinai, kaya inot-inot na din na nagtaliniin itipusoon. Kaya ikananapin, kaya panagpampanunod ko. Kaya simbre kayo yung kananapin, kaya kababaling kanakon. Kaya saan na kayo nasawit, kapuanan na mayari sa kisinaitin, mayari sa kisaman ng parokya, kaya ang balmaning medyo orientation ko, at balmaning medyo ang kananapin, kaya kababaling ko. Ititay din ang misyon ni Ako Yesu Cristo. Ngay sumi panganisayang ka, itipagarian ni Diyos. Kaya saan kakapsat ang kastan? At kung tuloy lang talayta, kaya idawdawan ko kakapsat, kaya kararagan takuan, tasapay kumasa ang kapurwakan tikulang. Kapurwakan tikulang, sinakbal ko na takakulang, jahanak ko na makataulin, saan naktong na makasaw. Sabi ko magkakaragan kakapsat ka na puno, kaya napasnekan itinay ka pananiwagaw ko tinay pagkadamat, iti panagtrabaho, akas aditin, itinay ka pagkariyan ng Diyos. Kaya at yaman na kada kayo ang kakapsat na walang labas ka, ikura paro tayo, ni Apo Apel, Timapa, ITS, dahil di mauusagot, dahil di aming IPA kayo, aming makipagtrabaho, hindi dahil ito yung misyon si pagarian ni Diyos, hindi parokya kayo sinari, dahil hindi nagruman-rumang ang miyembro, hindi puro himong kayo kakapsat, at tao ng puso, hindi kaulan ng puso, kaya turiyat kas, dahil ito yung panagyaman ko na unay, hindi dahil ito yung panagkagwalo ka nga ingat mangtuntong dahil ito yung pagarian ni Diyos. Sa kaya na napalit ni kakapsat, ini atanak kayo sa balang parokya, sa bahan hindi kapanunutak ti pagarian ni Diyos. Ipagarot ko hindi ti pagarian ni Diyos, kaya abstract idea lain. Ipagarot ko nga kaslang, ayan ang ti pagarian ni Diyos, diyan nga mapinboy ti pagarian ni Diyos. Diyan na may paganoan niya ti konkreto ang pagarian ni Diyos. Ngayon babae, ti panaglaet ko, kaya panagipagtrabaho, kaya panagkagwag na kayo, itinay na sinait, itinay na parokya ti sinait, kapagsa. Dahil ito yung idea, dahil yung kapanunutang ipagarian ni Diyos, kaya na konkreto. Ipagarian ni Diyos gayang, kaya makita, hindi kinakongkreto na, no napintas ni panaglalamin, hindi pamilya, no awang gayang ti magbunggundawayan, no awang gayang itikilo nga aramid, nga mga dipen, ken magpukaw titikwidad ken wayawaya ti tao. Ti pagkarayan ti Diyos ken konkreto gayang, no agdaday ti parang saluwat tayo, hindi aglawlaw ken dahil isabot nga impaay ti Diyos kada tayo. Ti pagkarayan ti Diyos gayang ken konkreto. No, adda hindi panagtungang tayo, ken adda ipanagbalbaliw, hindi panagtiyak tayo, nga magsulot ken magtuntong dahil na pagkarayan ti Diyos. Ipagkarayan ti Diyos kapagsak ken konkreto at gayang. Saan gayang nga malit na ti pagkarayan ti Diyos?
no paling tayo amin kakarawan ton. Walo pupusay tayo tirabaw ko taga. Saan ganyan pati pagayang ni Diyos, kit ni Johnny. Langit hindi sa bali, ngayong dimension, kung kuragaw ng state, walo place, walo lugar, saan ganyan. Ada natin pagpapulit ng mga kanta ni Seminaryo ini, ito ang langit. Narito ang langit, kuraga. Ito ang langit, gano'n ng Seminaryo ng Budayay. Kaya tinansahan ni kakabsan, ipagayan ni Diyos, kit ang tagayan ni Titaga. Ada nayang ni Titaga. Kita niya pagayan ni Diyos, kit baro at kita itinubong, baro at kita itilangit, baro at kananakin, baro at kababalin, na may yatanay kit umasting, iti kababalin ni Ako Jesu-Cristo. Kaya kasyaman na katagsan, kada kayo, amin, na walawas na, tababain kagalit kada kayo, hindi pa nakilangin-langin nyo kanya, hindi pa nagkatuwalo kanya, hindi pa nagdaldalasat nyo kanya, kaya naampuan na ito'y namanay. Dahil hindi kapintasan na saot yung kanyang katagsan, hindi na ito'y napakinapali. Dahil hindi kapintasan na saot na ito'y yung kanyang ketangyaman na lakbuhay ng Israel yung kakabsan. Kaya hindi kakabsan, hindi tarik nung nanalo na kakanahin na kadkadwa, kadyaman na kadakayo amin, amin na walawas na kakabsan, hindi ito ng misyon kayo sa parokya, kadyaman na launay. At tingin at tultuloy lang tayo matiparang tingin na raras kayo, at tultuloy lang tayo ito'y parang pasingkit kayo, hindi mong galmay siya, tapos dalawang latangang kanayon, nasa yung latangang kanayon, napudlo latangang kanayon, kaya napingat kayo latangang kanayon, na manguntun ipagalian ni Diyos. Kaya mong dyan nakakapsat, ikaramagan nakakapsat, tagpanin na kuma, nga naimbag paman nanon, hindi kaubuasan ni Ako Jesu-Cristo. Akas kinayin nanigan tayo ipatay, hindi pang-pinyo tayo ng nakakapsat. Naimbagan ng mga mananganon na mangipurwak, itibinti, dahil ito'y naimbag adamag, dahil ito'y asao iti Diyos, dahil ito'y napagarian iti Diyos. Kaya saan ka na naitang idaw-dawakan ka na kakapsat? Idaw-dawakan ka na kakapsat, pasabay kuma, nadangkilang kumamit kataga. Na mangawat, dahil ito'y nabingin, dahil ito'y abutel, iti naimbag adamag. Pagyaman ang launay kakapsat, yung kagay ipagpurkurana, na kayo imangpupunon. Dahil iti nagsubsubra at kakapsat, kagay mangkis-kisayin. Kagay mangkis-kisayin kakapsat. Pagyaman ang launay.